O, Kaloy. Puta datang itang order ko. Wah, kita nakapanggilwal ka rin na ka magkape. Antabayanan mo, puta datang niya. Antabayanan. Antabayanan is abangan. So, ang antabayanan or abangan ay isang verb na pwede mong gamitin hindi lang sa tao, kundi pwede mo rin siyang gamitin sa ibang mga bagay na inaabangan, gaya ng antabayanan may itang paborito kong pelikula. No? So, abangan. Ano? Lumukita platera. Ay, ikayo niya, kagigising niyo pa ako. Sasayingsing ko ang agad. Pati yung mga galyan nakagising niyo, mamagpasalamat ko. Kaya hindi nung mga di kayo, aliwa itang makaluko ko lupa. Putang kayo sasayingsing ko, pati ng pamangan kelamis. Sayingsing. Nagre-reklamo, bumubulong, complaining. Sasayingsing is the act of complaining. So, sasayingsing means the person doing that is currently complaining. Ika yun eh. Pangatamad nyo. Bala makipabaya ko bitis. Pipanganan nyo, mangasyas na yung nasi, kayang pinggan, o tayo napawasan. Ay, o tayo ko talakad, manampil kayo. Wala ko balong gawan nung mag-ML. Mag-TikTok. Kanya na kung kanyang kyan TikTok. Ay, nanti mo kanya, mama ko kumarinat. Makanano kung makala ko agad. Nanti mo, ginagamit yun when you are making an example of something. Generally, ang meaning nun ay katulad niyan. No, kagaya niyan. Kagaya ng. Yan, antimo. O bakit? At siyape. Retan dinatang in order ko. Ay, naan lang dinatang in order ko. Lasidera po sinulad. Ay, amo. Umaliswas siya. Sabi mo kaya umaliswas. Bayaran kaya. Amo, muntak pa kang hinday. Maliswas. Maliswas is like nagmamadali. Pero mas ano siya, yung act is like aligaga. Ganun. Nagmamadali na aligaga. Parang hindi mapakali sa sobrang pagmamadali. So, yun yung maliswas. O, hinday. Diwas mo na ang palimandalan. Wah, pamayan kaya mo kitang dinatang Shopee. Biya ko la rin po ang kaparalanan kay Western eh. Wah, uwaliwas mo ko palimandalan. Liwas. Liwas is lend. No? Hiram, magpahiram. No? So, when you say, liwas mo ko, please lend me. So, usually, yung liwas ay ginagamit when the object being lent is money. No? Masagwa siyang gamitin sa ibang bagay like, kunwari, liwas mo kong malan, pahiramin mo ako ng damit. Hindi pwedeng ganon. Param. Kapag object na ginagamit yung hinihiram, no? The word is param. Bagamat ang liwas at ang param ay pareho lang halos ng meaning, liwas is commonly used kapag ka pinag-uusapan ng pera. And param is used kapag ka mga object, ibang bagay, like damit, ganun, gamit sa bahay, no? Yun ang hinihiram, no? Obe, wow, kapnamong minahos ka. Wow, kapila ka parala. Na? Oo, at hindi natang Shopee nandun eh. May order ko kasing lasidera. May sira la rin lasidera ko. Manay kong uniform na rin nga po. Oo, alam, tatalnaan na kayo nila na akong budget. Wamendan ko pikang hinday, demandala. Antimano, pe param na ako. Antimano. Antimano is agad-agad, no? Right away, no? Parang ganun. So, kunwari sinabi, antimano, pe param na ako. Magsabihin na parang, right away, pinahiram niya ako ng pera. Parang ganun, no? So, antimano is right away or quickly. Yan, yun yung meaning niyan. Madali. So, yun, sana natuto kayo ng konting Kapampangan words dito sa I Am Kapampangan. Kapampangan words version part 2. Ayun, God bless.